Tayo po muna yung manalangin. Let's pray. O Lord, we commit to you our time. Dalangin namin, O Diyos, na once again, we ask that you would bless our thoughts. Lord, ang aming pag-iisip ay hindi parating tama. Ang laman ng aming puso, ang laman ng aming kaisipan ay hindi parating tuwid. Kaya, Panginoon, bantayan mo ang aming mga pag-iisip, ang aming mga damdamin. Dalangin namin, O Diyos, nawa ito po ay maging paalaala sa amin na ang buhay ay pwede po naming tingnan na ito po ay merong parang ito po ay isang paikot-ikot lamang, lalo na kapag ang aming buhay ay walang pagtatapat sa iyo. Kaya, Panginoon, samahan mo kami at nawa ito po ay maging pagpapala sa amin ngayong umaga. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ating pong topic na itutuloy for our continuation ay a death in the family. A death in the family. Meron pong tinatawag na kamatayan sa loob ng pamilya. Kung isipin natin, alam nyo, si Micah, si Prophet Micah at saka si Isaiah, okay, kung ating titingnan, one is a major one and the other one is a minor prophet. Pero kung titingnan po natin, how, the Bible is so good, ang salita ng Panginoon ay merong tinatawag na yung bang agreement, okay? Ang sinasabi po ay in the Old Testament, ang si Isaiah po ay parang tinatawag na the prophet of the gospel or the gospel in the book of Isaiah and the gospel in the book of Micah. At yan po ay very interesting sapagkat ang pagkilala po natin, ang salita ng Diyos, sabi nga ng popular na kaisipan ni Augustine in the past, na ang sabi niya ay, the Old Testament is in the New explained and the New is in the Old contained. Okay? What a very fitting understanding. Ulitin ko po, the Old is in the New explained and the New is in the Old contained. Ayan. So in other words, meron pong tinatawag na analogia fidei, merong tinatawag na analogy of faith. Ang tawag po niyan sa atin, the way we understand the Bible is, the Bible interprets itself. The Scriptures interpret Scriptures. Ayan. So napakaganda. Kaya pagka titingnan po natin ang salita ng Diyos, walang tinatawag na disagreements, walang tinatawag na sila po ay parang sumasalungat na nung nakita ng mga critical scholars na ang sabi nila, teka, parang merong tinatawag na disagreements, may mga discrepancies sa loob ng Bible na hindi nagtutugma. Mga kapatid, tayo po'y naniniwala that in the midst of seeming discrepancies or yung tinatawag na disagreements o yung hindi pagkakatugma, mga kapatid, at the end of the day, if you want to study, yun po ay magiging maha-harmonize po natin yun. So kaya pagka sinabi po nating Micah, Micah is like another exposition of the book of Isaiah. Okay? Pag sinabi po natin Isaiah, the Lord our God, Jehovah is our salvation. And then ang Micah naman ay, who is like our Jehovah? So ito po ay nagko-correspond. Ngayon, ito pong sinasabi ni Micah dito from chapter 1 verses 8 to 16 ay obvious po, okay, sa isang Bible student, for example, ay obvious po na nagiging maganda ito sa tunog lalo na ng Old Testament Hebrew. Okay? But I will not tell you, okay, the Hebrew aspects here. Pero si Micah po, okay, ay merong damdamin. Tingnan po natin ang simula ng verse 8. Ang sabi po dito, meron pong pagluluksa, meron pong kalungkutan. Para kanino? Nabanggit ni Elder kanina. Okay? Una-una para sa Israel at para sa Judah. Ito mga bansang ito na kung saan ay covenanted people of God. Itong mga ito, ang Diyos ay naunang humakbang. God took the initiative. Okay? Na sila po ay angkinin, na sila po ay tawaging mga
tao ng Panginoon. Pero ang sabi dito ng chapter 1 verse 8, merong kalungkutan. Ang sabi dito, therefore I will weep. Okay? I will wail. Okay? And howl, I will go stripped and naked. I will make a wailing like the jackals and a mourning like the ostriches. Ibig sabihin ng lengguwahe dito ay marubdob ang kalungkutan ni Micah. Why? Because of what had happened. Alam niya kung ano ang mangyayari sa bansang Israel o kaya sa north o kaya sa Samaria. Tapos nasa likod pa ng kanyang kaisipan na ito rin ay mangyayari sa Judah. Now, kung titingnan po natin at this point in time, nagkaroon ng separation. As we all know, nabigyan po tayo ng magandang historical background. Okay? A tale of two cities and three kings. Okay? Naalala po natin yun. So imagine po natin ang kalungkutan, okay? Ang kasalanan ng North, ang kasalanan ng Samaria, mga kapatid, ay incurable. Bakit incurable? Sapagkat bilang isang prophet, isang seer, nakikita ni Micah kung ano ang mangyayari. So at this point in time, babagsak pa lamang ang northern kingdom sa ilalim ng mga Assyrians. Babagsak pa lamang. Kaya makita natin dito malungkot si Prophet Micah. Alam nyo ba? Ang Israel at ang Judah, kung titingnan natin, sila po ay mga tao ng Diyos. Nagkahiwalay lamang. 10 tribes doon sa north and then 2 tribes sa south, pero sila po ay covenanted people of God. Alam nyo, mga minamahal, ang sinasabi po dito ni Micah, kapag ka merong isang anak sa loob ng pamilya na nawalay sa Panginoon, it is like there is death in the family. Yan ang damdamin. Yan ang kaisipan ni Micah. Kaya itong mga lengguwahe dito, okay, ay talaga namang nagpapatunay, itong mga jackals or itong mga sabi nga na iba, mga monsters ito, no? Kasi yung howling nila, okay, parang ito yung mga hyena, di ba? Ibig sabihin, parang mga lobo, okay? It's not really clear kung ano talaga, but some versions would have like jackals and owls, di ba? Yung ungol ng mga owls, di ba? Ang mga Jewish people ay kilala sa tinatawag na mourning. Kaya alam nyo ang Lamentations, kung ating mapapansin, to lament is to mourn, to weep, to wail, to talaga namang iiyakan mo, okay? So kaya marami silang mga kultura na makita natin dito na ibinigay sa atin ni Micah na talagang nagpapatunay lamang that Samaria's sins, okay, were incurable. Ibig sabihin, hindi nagagaling ito. Hindi nagagaling sapagkat bilang isang Diyos, nakikita niya na talagang palugmok ang north, palugmok ang Samaria. God's judgment on the city had already begun. Sapagkat ginusto ng mga tao na sila'y sundin ang kanilang mga sarili. Kaya nga, kung ating mapapansin dito, eto, no, mga kapatid, yung binanggit kanina, nung review ni Elder kanina, magmula pa nung umpisa, okay? Kung makita natin na ang kasalanan ay talagang wala talaga siyang naidudulot. Mga kapatid, it's good to be reminded time and again. Ang sabi ulit ni Augustine, ang sabi niya, repetition is the mother of learning. Kung kinakailangan nating matuto, paulit-ulit na sasabihin po ito ng mga prophets. Paulit-ulit na sasabihin po ito ni Micah, ni Isaiah. Sila po yung mga contemporaries. Hosea, paulit-ulit na lang sasabihin, unang walang maidudulot ang kasalanan sa buhay nating lahat. Tatandaan po natin yan. Kaya nga ko, ito po ang layunin ng Panginoon kung bakit Micah ang kanyang binigay sa atin. Nakikita po namin ang leadership na kami ni Elder, lalo na sa pagbabalangkas ng umpisa, talagang may purpose ang Panginoon kung bakit Micah ang ating tinitingnan sapagkat ang kasalanan, okay? Are we now being convicted to realize na walang naidudulot ang kasalanan sa atin? Sin is what? This is not just a laceration. Hindi lamang ito parang gasgas. Hindi lamang ito parang isang makati na kinakamot mo. No! This is what? This is deadly.
Ito po ay parang isang stab. Ito po ay parang isang saksak. Saan? Sa vital organ, lalo na sa puso or sa anumang organs natin na very crucial, very deadly. That is sin. Sin is not just a laceration. Hindi lang po yan gasgas, kundi ang kasalanan ay parang isang, alala natin minsan yung ice pick, di ba? Talagang pagkahaba-haba, talagang kapag, di ba? Pagka may nag-aaway, pagka in-ice pick, talagang, ibig sabihin talagang, lalo na kapag ka na-touch ang tinatawag na vital part ng ating katawan, that is sin according to Micah. Kaya ganun na lamang ang sabi niya sa verse 9, for her wounds are beyond repair. Her wounds are incurable, for it has come to Judah. So, ibig sabihin, makita natin dito ang mga prinsipyo, walang naidudulot ng kasalanan. Ang kasalanan ay deadly, sapagkat yan ay parang isang talagang sasaksakin ka at tatamaan yung ating vital part, ang ating puso. But at the same time, sin infects others. Ang kasalanan ay nakaka-infect, contagious, nakakahawa. Mga kapatid, bilang isang iglesia, we realize na ito pong bagay na ito, we don't take for granted. We don't want to take sin lightly in our lives. Ayaw natin, di ba? Mga kapatid, meron ba sa atin dito na ikaw ay talagang nilalaro mo lamang ang kasalanan? O mga kapatid, I tell you, kung ikaw ay tunay na Diyos, kung ikaw ay dumating sa point na parang you took for granted sins in your life, mga kapatid, kung tunay tayong anak ng Diyos, yan ay babalik sa atin at talagang matinding kapighatian ng ating mararamdaman. I tell you, yan ay mararanasan nating lahat. Kung we just play around sin, we take for granted sin, kaya nga again, it is so easy for us to condemn, what we think are vicious sins, o ito yung tinatawag na mga karumal-dumal, pero deep inside, we tend to forget itong mga bagay na kung saan ino-overpower. Okay? Somebody said like this, ang kasalanan ay parang isang taong na demon-possessed. Ang kasalanan ay parang parang isang karanasan na overpowering. Diba? Ibig sabihin talagang walang magawa kapag ka na-demonize, kapag ka na-demon-possessed ang isang tao, and happens. Kaya siya na-demon-possessed sapagkat ang gusto niya ay gawin ng dyablo, ng kalaban. Mga kapatid, sin is overpowering in your life and in my life. Kapag ka ang buhay natin ay walang takot sa Diyos. Mga kapatid, tatandaan natin. Ito po ang sinasabi ni Micah. Kapag ka ang kasalanan ay ating lamang binibaby sa ating mga buhay na parang we take sin for granted, mga minamalang sinasabi po dito, it is like a stab wound in the vital parts of our bodies. It is so deadly. And in fact, talaga ang Samaria po ay mauuwi sa tinatawag na desolation. Nangyari. Sa history nangyari. Kaya kung ang tingin po natin ay history repeats itself, I think that's true. History repeats itself. Paulit-ulit na ang kasalanan walang naidudulot, sa ating buhay. Talagang sadness. Kaya paulit-ulit nangyari sa buhay ng mga tao ng Panginoon. Lalo na bago nagkaroon ng United Kingdom, hindi ba Judges? Alam natin ang Judges. Ano ang pinaka-key phrase sa Judges? Hindi ba? And everyone did evil in his own sight. And everyone did evil. Ibig sabihin, nagkanya-kanya kung ano ang tingin niya na tama para sa kanya, yun ang ginawa niya. Nagkanya-kanya. Why? Sapagkat yan ang nature nating mga tao. Mga minamahal sa umagang ito, tragically, ang kasalanan po ng north ng Samaria ay naka-influence
sa Judah. Kung titingnan po natin ang verse 9, for her wounds are incurable, for it has come to Judah. It has come to the gate of my people, to Jerusalem. Naalala po ba natin ito, mga kapatid? Hindi ba't si Micah? Hindi ba't ganito rin ang naging prophetic, no? Ganito rin ang naging damdamin ni Jesucristo nung siya po ay pumasok sa Jerusalem, nung siya po ay pumasok sa Jerusalem. Hindi ba't ano ang kanyang naging damdamin? Umiyak siya. Why? Sapagat ang Jerusalem ay talaga namang lugmok sa kasalanan. Imagine niyo, pumasok ang King of Kings and Lord of Lords sa pamamagitan ng isang donkey, pero umiyak siya sapagat nakita niya ang Jerusalem. Nakita niya ang Jerusalem na kung saan, this is what the land of peace. Pero ang kanyang ginawa ay lumuha siya. So mga kapatid, maybe, we could surmise or we could probably have an educated guess na si Jesus Christ, alam niya ang sinasabi ni Micah. Alam niya ang damdamin kung paano lumuha because of sin and because of idolatry and because of self-centeredness. Kaya na dumating na sa gate ng Judah. Kapatid, di ba? Sin is infectious. Nakakahawa. Hindi lamang ito hindi lamang ang, di ba, pag sinabing nakakahawa, tingnan nyo, imagine niyo, anong damdamin natin halimbawa? Ito, example lang. Halimbawa, nalaman natin. Ito, paano? Approach. Paano kaya pag may naging bisita tayo na nalaman natin na merong AIDS? Pastor, ano pong gagawin natin? Magandang tanong, no? Siyempre, mauna muna yung mga ushers natin. Di ba? Mauna muna yung mga ushers natin, no? Kuya Jeff. Okay, and then Brother Ricky. Okay? So, baba muna doon. Okay? Pero kunyari, nalaman natin. Siyempre, maalarma tayo. Okay? Kung noong mga unang panahon, ang leprosy, talaga namang, di ba? Noong unang panahon, incurable ang leprosy. Kaya noong unang panahon kaya, di ba? Di ba? Huwag tayo dyan. Okay? Punta tayo doon. May karamdaman. Paano na lang, halimbawa, kung meron tayong kilalang tao na merong, contagious disease. Anong gagawin natin? Well, Pastor, wala tayong gagawin, kundi, wala tayong gagawin. Talagang huwag tayong pupunta sa Kanya. Hindi tayo lalapit sa Kanya, di ba? Na hindi pwede. Yung nga lang mga sakit na nakakahawa, careful tayo, no? Pero mga kapatid, there is a kind of spiritual disease that is very contagious. Ito po ay kasalanan na kung saan. Kaya pag sinasabi ng prophets na idolatry, it is tantamount, yan po ay equivalent sa tinatawag na spiritual adultery. Ibig sabihin, kung ikaw bilang isang anak ng Diyos ay nagtaksil sa Panginoon, nagtaksil. Ang lingwahe ni Jeremiah ay pinagpalit natin ng Diyos. Pinagpalit natin ng isang living fountain ng Diyos. Ang picture ng Diyos ay parang isang living fountain. Imagine a fountain. Ibig sabihin, o kaya falls. Walang hinto ang kanyang pagbuhos. Ang tubig, ang source ay talagang ma-amaze ka. Di ba? Ipinagpalit natin sa isang banga na merong butas. Kaya alam niyo ba ang wika ng isang author, ang sabi niya, yan ay tinatawag na suicidal exchange. Pinagpalit natin ang Diyos, sa isang sisidlan, sa isang lalagyanan ng tubig na merong butas, ipinagpalit natin ang source, ang fountain, ang pinaka-source ng lahat ng pagpapala sa buhay, ipinagpalit natin sa isang bagay na gawa ng tao, Diyos, ipinagpalit natin ng Diyos. Ang sabi ng manunulat na yon, it is nothing but suicidal exchange. Akalain mong pinagpalit mo ang Diyos sa mga material na mga bagay. Ipinagpalit natin ang Diyos sa mga bagay na momentary. Ibig sabihin, hindi maglalast. Ang tinatawag na pleasures. Pinagpalit natin ang Diyos. Two evils. Anong sinasabi ng Jeremiah ng two evils? Chapter 2, verse 13. Ang two evils, one evil is what? Pinagpalit mo ang Diyos sa walang kakwenta-kwenta. Tapos ang ipinalit mo pa, wala rin kakwenta-kwenta. Two evils.
Pinagpalit mo ang Diyos, at ang ipinalit mo ay walang kakwenta-kwenta. Suicidal exchange. Mga minamahal, yan po ang sinasabi ng Panginoon. Kaya alam nyo, mas maganda itong madiin nating sinasabi. Kasi alam nyo kung bakit? Na kung sakali man na tayo ay kukunin ng Diyos, na tayo man ay lilipas na sa mundong ito, minsan dumarating ang mga panahon na kung saan nagiging tender ang ating mga puso, mga paalaala, mas maganda na ito po ay talagang paulit-ulit nating napakinggan. Kaya po, ang kasalanan ng North ay naapektuhan ang Judah, North, ibig sabihin Samaria, naapektuhan ang South, which is Judah, at ang judgment po ay nabanggit ng ating elder last time from the book of 2 Kings 18 to 19. And it was, the invasion of Sennacherib. Okay, ito pong hari ng Assyria. Nakakalungkot, kaya naalala natin si Hezekiah. Si Hezekiah nanindigan by the grace of God at talaga namang nanalangin siya na sabi niya, Panginoon, wag sanang mong pahintulot. Kaya in-honor ng Panginoon ang panalangin ni Hezekiah. Naalala niyo? Kaya alam niyo, ang Panginoon talagang napakaawa. In-extend niya ng 15 taon yung buhay ni Hezekiah. Alam niyo kung bakit? Ang purpose ng Panginoon talaga, siguro nais niyang patunayan, Hezekiah, at sa mga anak ko, tatandaan ninyo, kapag ka isang tao'y lumalakad ayon sa aking kalooban, may purpose ang Panginoon. I will extend his life. Pero hindi ko sinasabi na, Lord, gusto kong maging masunurin para pahabain mong buhay ko. It's not that kind of interpretation, pero nakita ng Panginoon kung papaano si Hezekiah ay talagang nagsikap. Pero alam niyo mga minamahal, ito po, nakita natin that sin is what? Beyond repair. Beyond repair kung ikaw ay hindi magsisisi. Okay, tingnan niyo po, yung dynamics nito sa aklat ng Micah ay napakaganda. We will see that, okay? Ayokong i-preempt, yung mga darating na mensahe, pero napakaganda. Incurable sapagkat si Micah, alam niya, nakikita niya na babagsak talaga ang North. Pero, hindi rin siya nag-atubili, okay? Kasi siya mismo ay propeta sa South, okay? Pero ang sinabi niya, teka North, okay, ito na, impending na ang inyong pagbagsak. Pero ang South, okay, darating pa, 586 BC, darating at darating, kasi nga, na-infect. And it's not about yung blame-shifting responsibilities, sabihin ng Judah, God, yung North kasi, nangyari lang naman to sa amin, sa aming taga-South. No. Every one of us is responsible. Hindi tayo pwedeng magturo, kasi siya po, Panginoon, kasi siya, no. Ginusto mo, ikaw ay nag-decide na gawin ang isang bagay na hindi tama. It is all your and my decision. Kaya kung makita natin dito, okay, magmula from verses 10 hanggang 16, makita natin dito ang judgment ng Panginoon, okay? Ang kanyang judgment, okay, upon cities upon cities, because of people's sins. Kaya, makita natin, kapag ka ang kasalanan ay in-expose ng Panginoon, because sin is incurable, sin will not bring any joy at all. Sin will always bring sadness. Sin is incurable. Sin is infectious. Tingnan nyo. Okay? Alam niyo kung ano susunod? Sin is full of shame. Sa Tagalog, ang kasalanan ay nakakahiya. This is it. Pastor, mabigat po ito. Ito sinasabi ng Bible. Look at your Bibles. Tingnan niyo po ang sinasabi ng verse 10. Tingnan po natin ang sinasabi ng verse 10. Tell it not in Gath. Okay, anong ibig sabihin nun? Naalala niyo ba na si Goliath ay from the city of Gath? Ang ibig sabihin ni Micah, shh!
Wag na, Lord, please, Panginoon, Lord, sana'y wag malaman, Lord, wag mo sanang i-allow na yung balita ay makarating sa Gath, sapagkat magiging kahiya-hiya kami. That's the point. At mga kapatid, sa totoo po, a number of times, hindi lamang po ang kasalanan ay walang maidudulot, kundi puros kalungkutan, but at the same time, you pay the consequences of sin. We pay the consequences of sin. At ano yun? Kahihiyan. Mga kapatid, kahihiyan. Mas maigi na po siguro na mag-blush na tayo ngayon dito kaysa sa pagdating ng panahon, doon pa tayo expose ng Panginoon. You see the point? Kung hindi ka lumalakad sa Panginoon, okay, ang kasalanan ay punong-puno ng shame. Galit natin, Gath. Okay, magkakaroon tayo ng reproach. They will oppress us. Sabihin nila, tingnan mo, yan ba yung mga anak ng Diyos? Tingnan mo, you see, that happened in the past. Nangyari na po yun ngayon. At ngayon, ngayon, ay nangyayari pa rin. So mga kapatid, let us bear one another's burden. Ito po ang iglesia na binigay sa atin ng Diyos. And so, we carry the load of everyone. Plus, at the same time, I have to carry my own load. Yan ang sinasabi ng Galatians. Pag sinabing carry everybody's load, ibig sabihin, yun ay big load. Pero pag sinabing make sure that you carry your own load, that's a small load na para sa iyo na kinikerry natin. Sino sa atin dito ang walang load na dinadala? Pastor, wala po akong load. Ay, hindi po yun, no? Wag po natin isipin yun. Ang load burden. Yung load kabigatan. Okay? So, sino sa atin walang kabigatan? Lahat tayo meron. Pero sa isang banda, we need to carry one another's load. Burden bearing. Pero mga kapatid, dumarating ang panahon na kapag ito po ay nangyari sa ating mga buhay, what happens is, sin becomes an occasion of reproach. Mga kapatid, kaya nga po, binigyan tayo ng napakagandang kasunduan. Siguro ang ilan sa atin ay nagtatanong, Pastor, Elder, Deacons, bakit ba natin inuulit parati yung kasunduan, yung covenant? Ba't pa natin inuulit? Alam niyo mga kapatid, kung bakit? Kaya po natin binabasa yan sapagkat walang ibang direksyon at walang ibang layunin kundi mapangalagaan ang kadakilaan ng iglesia ng ating Panginoon Jesus. Why? Because we all have our skirmishes. We all have our troubles. We all have our taints. We all have our scars and wounds. Sugatan tayong lahat eh. Pero salamat sa Panginoon sapagkat we have the Bible and the Bible stands to be our authority. Kaya yung ating covenant, yun po ay hinango. Do you understand? Hinango ang kasunduan para nang sa ganon, mapangalagaan at maproteksyonan ang testimony ng ating Panginoong Jesus sapagkat ang iglesyang ito ay kanyang binili ng kanyang precious blood. Mga kapatid, this is the way of biblical Christianity. Marami pong nangagkamatay, marami pong piniling mamatay para sa kadakilaan ng iglesia. Tapos tayo, we will just allow anything to scar and to mar the church. Dungisan ng iglesia, parang tinta lang ng ballpen, na parang okay lang. Mga kapatid, no, may it never be. Na sana ang bawat sa atin maging careful. Maging careful, lalo na if anybody, okay, this is a warning sa lahat sa atin. At ang pinaka-crucial ay, if any one of us, if there's a young people that is flirting with an unbelieving boyfriend or girlfriend, mga kapatid,
You are in that very dangerous position. We need to say this, and I need to say this as your pastor, and elder has to say this. Why? Because we don't want this thing to happen again. Ito po ay iglesia ng Panginoong Jesus. Kung hindi po ako nagmamalasakit, palagay ko, baka kami ni elder, nag-concentrate na lang. No! God has given us this church, and God has given us this love for the church. At ang love na ito ay may kadakilaan sapagkat mas dakila ang iglesia ng ating Panginoon. And above all, ang ating Panginoong Jesus ay walang kapantay. Hayaan lamang ba natin na may dungis ang bawat isa? This is the Church of Christ. Kung kayo ay sanay, kung ang iba sa atin ay sanay, na ganito, I know somebody who goes there, and I know somebody who goes there na parang wala lang and everything is okay, na parang, okay, parang nagwi-wink lang yung mga pilik mata sa mga bagay, by God's grace. This is not a perfect church. But what we want to do is to follow the Lord, because this is His will for our church. Mga kapatid, nagpapasalamat po tayo sapagkat ganito ang Panginoon sa atin. It's like a drama. Parang isang teleserye. So nakita mo, pero alam mo in the end, according to the redemptive plan and history, alam mo that in the end, the grace of the Lord will triumph. Pero mga kapatid, don't we ever test the Lord. Huwag nating subukan ng Panginoon at abusuhin ang kanyang biyaya sapagkat nangyari ito sa Samaria, nangyari ito sa Judah. Kaya alam nyo, ang chapter 1, 10-13, okay, punong-puno ng tinatawag na pun, P-U-N. And a pun is like a word play. It is a word play. Kasi ganun ang Hebrew eh. Ang Hebrew language ay dynamic. Okay? Napaka-dynamic. Bumubulwak siya. It evokes. Hebrew language evokes images. Napaka-konkreto. Okay? Kaya binagit ito mga salita. No? So, makita natin dito, yung mga terms dyan, don't you worry about the terms. Halimbawa, yung shapir. Okay? Na nabanggit dyan. That's actually, the sound is basically the same as beautiful and pleasant. Okay? Tignan nyo Tandaan natin, no? Ang zanan, okay? The Hebrew word sounds come out. Okay? Umalis ka dyan. Okay? Maroth, okay? It's like bitter. Yan. Yung mga salitang yan, no? And then, kaya pag binasa natin ito, and then you try to understand yung mga meanings na to, ang ibig sabihin ay, mga kapatid, God will surely deal all of these places. In other words, wala tayong tibay na maasahan kung ikaw ay nagtitiwala sa isang bagay at hindi sa Panginoon, kung ikaw ay nagtitiwala sa isang bagay na hindi lang sa Panginoon, kung ikaw ay nagre-rest, okay? Kaya tingnan nyo, sabi ng chapter 1 verse 11, di ba? Yung mga names, Beth Ezel, okay? Kung hindi tayo nagtitiwala sa Panginoon, anuman ang mga bagay na ito na ating tinatangkilik sa buhay, those things will come into nothing. Chapter 1 verse 11, Beth Ezel. Okay, ang ibig sabihin ay adjoining house. Okay, chapter 1 verse 11. Pass by in naked shame you, inhabitant of Shapir. Inhabitant of beautiful? Inhabitant of pleasant? Aba, that's the word. If you want to read, try to substitute that. Okay? The inhabitants of Saanan, okay, does not go out. But the truth is, the meaning is come out. Tingnan niyo po. You see? That's the wonder. That's the dynamism here. Okay? And then, aksib, okay, it means deception. Okay? So, binanggit ang aksib sa verse 14. Therefore, you shall give presents to Moreshet Gath. Okay? Taga Moreshet itong si Micah. Okay? In other words, like a gift.
The houses of Aksib shall be a lie to the kings of Israel. In other words, deception. So ito pong mga terms na ito, okay, ay mga lugar na merong tinatawag na parang double meaning. There's a place, places ito, and some of them are unclear. Pero ang mga pangalan dito ay Adulam is actually her glory. Okay? Marasha sounds like the Hebrew term for conqueror. Okay? So yang mga yan, ang ibig sabihin ay Micah was making an emphasis sa pamamagitan ng paggamit ng mga salitang ito. So mga kapatid, let me close with this passage. Buksan po natin sa Psalm 89. And you see how the Bible agrees. Psalm 89. Tingnan po natin ang 49, 50, and 51. Okay? So yung pong nangyari, yung pong sinasabi ni Micah doon sa Micah 1, 8-16, okay? Sa kabuuan ng unang chapter is basically the same with David's prayer. Tingnan niyo po ang sinabi dito. Naalala ba natin si David nung namatay si Saul? Nung namatay si Saul, si David ay hindi siya nag-rejoice, kundi sa totoo lang siya ay nalungkot. Tama? Nalungkot. Alam niyo kung bakit? Kasi ang Panginoon, ang tumatawag, ginamit niya si Saul, bagamat hindi na-accomplish ni Saul ang nais ng Panginoon, namatay. Okay? Pero si David, siya ay nagluksa, siya ay malungkot, siya ay nagdalamhati. Now here, we find the situation of David. Tingnan niyo po. And this reminds us, okay, dito sa 49 to 51, ay meron pong cross-reference na makikita sa Isaiah. Okay? Pero tingnan niyo po ang sinasabi muna. Look at verse 49. Lord, where are your former loving kindnesses? Diba? Where are your former mercies, which you have sworn to David in your truth? Remember, Lord, the reproach of your servants, how I bear in my bosom the reproach of all the many peoples. Sabi ng 51, with which your enemies have reproached, O Lord, with which they have reproached the footsteps of your anointed. So makita po natin dito, merong magandang cross-reference. So here we find, okay, ang plea ay ganito, Lord, sana wag namang maging kahihiyan ang iyong gawain. Lord, sana wag maging reproach. Alam niyo, pag sinabing reproach, yung bang pagtatawanan? Come to think of it. Mga kapatid, tingnan niyo, pakaisipin ho natin na maigi. By God's grace, nagpundar ka ng matagal. Tingnan niyo po tapos mauwi lamang sa wala. Imagine niyo. Kaya sino ang magtutulungan para ito ay maisip natin parati? This is the community of God. This is the church of Christ. Diba? Alam niyo mga kapatid, kung ano man na nagdaan, ay tinapos na ng Panginoon. Right now is the most crucial moment of our lives. Right now. Because right now counts forever. Right now determines, okay, largely what we will be, our future. Kaya mga kapatid, think about that. Pag-isipan po natin na maigi. Okay, tingnan po natin ang Isaiah chapter 37. Dako po tayo sa major prophet, Isaiah chapter 37. Okay, Isaiah chapter 37, okay, beginning on verse 17. And I will be ending from this passage. Ang sabi ng verse 17, incline your ear, O Lord, and hear. Tingnan nyo. So Micah and Isaiah, they're like twin prophets. Sa totoo po lamang, twin prophets.
Both were first and foremost prophets sa Judah, sa southern kingdom. Tingnan niyo po ang sinabi ng 7, incline your ear, O Lord, and hear. Anong sinabi ni Micah? Thrice. Na magandang division ang aklat ng Micah. The word hear ay binanggit. Ang sabi po, incline your ear, O Lord, and hear. Open your eyes, O Lord, and see and hear all the words of Sennacherib. Etong si Sennacherib na ito, napaka-wicked king at talagang kung ano-ano ang paglalapastangan at mga blasphemy ng kanyang sinasabi, which he has sent to reproach the living God. Verse 18, truly, Lord, the kings of Assyria have laid waste all the nations and their lands, and have cast their gods into the fire, for they were not gods, but the work of men's hands, wood and stone. Therefore, they destroy them. Now, therefore, O Lord our God, save us from his hand, that all the kingdoms of the earth may know that you are the Lord, you alone. Again, this is a reference to King Hezekiah. So si Hezekiah talagang, Panginoon, Lord, para malaman ng lahat na na merong isang totoo. Ano yung totoong yon? That you are the only God. Mga kapatid, in this pluralistic society, may mga nagsasabi that there are many ways leading to God. Be careful. Mag-ingat po tayo sa ganung klaseng like a maxim, like an adage, no? Yung kasabihan na ganon. Okay? There are many ways leading to God. Be careful. Kung ano po ang sinasabi nila. Sapagkat ang sinasabi ni Isaiah at saka ni Micah, there is only one. Okay? Now I have brought it to pass that you should be for crushing for. Okay? Tama ba? 17? And then verse 21, ayan na. The word of the Lord concerning Sennacherib, di ba? Kung mapapansin natin. And then tingnan niyo po ang sinabi dyan sa, look at verse 33. Let me just read the 3 verses, the last. Therefore thus says the Lord concerning the king of Assyria, he shall not come into this city, nor shoot an arrow there, nor come before it with shield, nor build a siege mound against it. By the way that he came, by the same shall he return, and he shall not come into this city, says the Lord. For I will defend this city to save it, for my own sake, tingnan niyo po, and for my servant David's sake. Makita po natin dito, sino ang challenge ni Sennacherib? Walang iba kundi ang true and living God. Mga minamahal sa umagang ito, minsan pa, there is a sense in which ito po ay muling ibinigay sa atin ng Panginoon ngayon. Pero ako ay na-struck dito sa panalangin po ni David, sa panalangin po ni Hezekiah, na ang sabi niya ay ganito, Panginoon, huwag sanang kami maging katatawanan lamang. How do you love? Let me ask each one of us. First of all, how do you love the Lord? How do we love the Lord? Okay lang ba? Okay lang ba na kutyain ang Panginoon mo at ang Panginoon ko? Ano kayo mararamdaman natin? Kaya lately, merong pumuna kay Manny Pacquiao. Sabi niya, nang nagpuna, sabi niya, hindi ako believe sa kanya. Kasi nung mga panahon na nagsalita ang presidente, wala man lang siyang sinabi doon sa tinatawag na who is this stupid God. Na sana, kung siya ay merong Panginoon na talagang alam niya na tunay, sana nagsalita siya. Well, pinakinggan ko yon at tinitingnan ko. Well, maaaring may point, maaaring may laman, pero mga kapatid, kung sa atin itatanong yan. Okay lang ba sa iyo na kutsain ang iyong Panginoon? Ano kayo mararamdaman mo? May narinig ka, halimbawa sa jeep, may narinig ka, yung Panginoon yan, talagang napaka-capricious ng Diyos ng mga born again na ito. Ibig sabihin ng capricious, parang, ala-chamba lang, hula lang, ganyan-ganyan. Kaya, tingnan niyo po, yung mga bagay na ito. Inalaw ng Panginoon
na ang mga salitang ito ay manggaling sa pinakamataas na pinuno ng ating bansa para nang sa ganun, ibato natin sa ating mga sarili ang tanong, kung ang ating Diyos ay kukutyan, anong gagawin natin? Yun ang panalangin ni Micah. Yun ang panalangin ni David na sana huwag mangyaring pagtawanan ang tao ng Diyos. Ito pa, huwag sanang pagtawanan ang church ng Panginoon. Huwag sanang pagtawanan ang testimony ng ating Panginoon at sabihin, ha? See? Ganun lang. Ha? Would you just allow it? Mga kapatid, huwag kang maging careless sa buhay. Huwag tayong maging careless sa buhay na ito kasi ang kapalit, pagtatawanan ang Panginoon at ang dakilang iglesia na kanyang binili ng kanyang dugo. Ang sabi po ng marami, ang salita ng Panginoon ay tabak. Ang salita ng Panginoon ay tuwid at talagang matalim at nakakasugat. Mga kapatid, kung ang kalooban ng Diyos, ang salita ng Diyos ay talagang namnamin natin, ito'y makakasugat ng ating puso. At kung sakali, may isa o dalawa sa atin ang lalayo sa Panginoon, mga kapatid, mananagot yung taong yan sa Panginoon. Katulad ng Sennacherib, sapagkat he is going against the will of the Lord. At kung sakali man na may aalis sa ating iglesia dahil sa salita ng Panginoon, well, anong susundin natin? Anong ating magiging conviction? Shall we tailor down? Shall we water down and sugarcoat the gospel and the word of God para nang sa ganun hindi offending? Sinabi na noon yan. Sinabi na ng mga celebrities yan. In fact, meron akong alam na celebrity, sinabi niya, well, we should not be preaching sin in the church sapagkat maraming aalis sa church. Aalis lalo na yung malaking magbigay sa loob ng iglesia. Ma-offend sila. Oh, mga kapatid, church, Mount Holy Christian Bible Church. Kaya tinatanong nila, minsan pag per day ng mga pastor, Pastor, bakit ba Mount Holy ang pangalan nyo? Ay, kasi po street po eh. Mount Holy, street, mga mountains po. Pero at the back of my mind, there is a message that the Lord wants us to have. Mga kapatid, anong masasabi natin kung kukutsain ang iglesia? Anong sasabihin mo? Yan, sabi ni Micah ni David, Panginoon, wag naman sanang magiging reproach. I think ayaw kong gawin yun. Sa biyaya ng Panginoon. I don't want that the name of the Lord Jesus Christ be reproached because of my own foolishness. And I'm sure, Elder, that's his prayer, and the deacons. Mga kapatid, ngayon, pangalagaan natin, dahil ganito ang gusto ng Diyos, let us hold hands together. Let us close our ranks together. Magsama-sama po tayo to uphold the unity of the church and the purity of the church. Sapagkat ito ay sa Diyos. Ito ay Kanyang minamahal at mamahalin hanggang sa dulo ng ating buhay. Kaya alam nyo, every time we sing, are you not being touched every time we sing, now unto Him that is able to keep us from falling, to present you faultless before the presence of His glory with exceeding joy. Every time na tayo naghihiwalay, inaawit natin yon. Kasi alam niyo kung bakit? Kasi pagka tayo nagkita-kita ulit, what a joy to see everyone. Parang ganito, Panginoon, thank you because you have upheld us by your grace. Lord, thank you. Prinotektahan mo kami and we remain intact ang unity, ang aming pagkakaisa. Pero kapag wala tayong malasakit sa testimony ng Panginoon at sa ating iglesia, napakalungkot na bagay. May the Lord
Grant us grace to think about this. Tayo po'y manalangin. O Lord, napaka-personal po ng inyong pangungusap sa amin. Punong-puno, Panginoon, ang katotohanan at ng buhay. Panahon na, Panginoon, upang kami po ay talagang magising. Panahon na para kami po ay talagang maging totoo sa aming pong mga sarili at higit sa lahat sa iyo, Panginoon. May the truths that we have learned so far from Micah chapter 1 ay maging paalala po sa aming lahat. At Panginoon, sana po ay huwag kaming magkaroon ng damdamin na parang okay lang when the testimony of Christ and the church are at stake. Panginoon, help us to make a stand. And we can only make a stand, Panginoon, sa pamagitan ng biyaya mo. At isa sa pinaka-importanting paninindigan ay ang magsabi sa iyo mismo, Panginoon, I want to protect your name and the testimony of the church. Lord, help us. Help us, Lord, by your grace. This is so solemn and this is very serious. In Jesus' name, amen.